Pwede naman siya. Kuya, isang order nga po ng cappuccino. Kuya ko rin po, isang cappuccino. Kuya ko isang Americano, no cream, no sugar. Parang katabi ko, bitter. Uy, grabe. Sinong bitter? Oo, kunwari ka pa. Uy, nakakatuwa yung ano kanina, no? Yung trivia sa presentation. Ano yun? Sabi kasi, scientist says that being forgetful is a sign of higher intelligence. Oh, so ibig sabihin intelligent yung ex-boyfriend ko. O, ayan na. Eh kasi naman, ang dali niya akong kinalimutan. Thank you po. Thank you, kuya. Kuya, parang may iba kayong timpla ng kape. Ay, hindi po. Rule niyo yun eh. Rules yun ang gabi. Parang hindi naman, girl. Baka sa isang ang bitter. Bakit po? Ay, hindi kuya, hindi mo kasalanan. Nag-iba lang siguro yung ihip ng hangin. Uy, grabe ka naman, girl. Bitter mo kasi. Bitter, no? Uy, Valentine's Day na pala bukas, no? Do you feel any pressure right now? No, I don't feel any pressure right now. Ay, confident. Iba din. Ganda, no? Ganda. Well, my family's role is very important because there was very okay. I'm so sorry. Huy, grabe naman kayo, girl. Antayin niyo ako.